Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Hello po sa mga followers ng ating Panginoong Iso Kristo sa Middle East. Uh, marami po mga Pilipino na nagwo-work abroad sa area ng Middle East. And uh, be sensitive po ano kasi kapag nakakilala ka sa Panginoon, gusto mo rin talagang ipakilala si Jesus sa iba. So when you become sensitive to that, Uh, talaga mang ang Panginoon sa iyo na i-share din si Jesus sa mga tao sa paligid natin. So be prepared na gamitin tayo ng Panginoon sa Middle East. Now, tuloy po natin yung ating pag-uusap po ano, patung patungkol sa better than ever. Ito po yung mga devotions po natin uh, recently. Things to let go in terms of finances, health, ministry, family, and spirituality. sa so, pag-uusapan po natin ngayon, family. Again, tayo pong lahat ay mga tagasunod ng ating Panginoon Iso Kristo. Ibig sabihin, habang sumusunod ka sa Panginoon, meron ka rin let go. Meron ka rin iniiwan. Maraming pinapa give up sa atin ng Diyos. Now, ang talata po na aaralin natin ngayon ay magmumula pa sa John chapter 13, verse 34. Sabi po ng Panginoon Iso Kristo, A new command I give you, love one another as I have loved you, so you, you must love one another. Sa Tagalog po, isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minhal. Gayun din naman, magmahalan kayo. So ito po ay utos ng ating Panginoong Isokristo sa kanyang mga disipulo. Sinasabi niya, meron akong ano, ibibigay sa inyong utos. This is a new command. Love one another as I have loved you. Ako ang standard ng pag-ibig. So ito po ang teaching natin ngayong umaga. Ito yung main teaching natin. Love like Jesus. Sa totoo lang po, mahirap talagang umibig, mahirap magmahal. Madaling sabihin mahal mo yung isang tao kapag maganda yung ginagawa ng isang tao. Pag maganda pinapakita sa'yo, ang bilis mahalin yung tao na yun. Kapag mabait sa'yo asawa mo, mabait sa'yo yung um, kapamilya mo, mabait sa'yo yung mga tao sa paligid mo, ang balis din nilang mahalin pabalik. Pero yung tunay na pag-ibig, lalo na ang pag-ibig ng Panginoon Kristo, ay pinakita niya sa atin nung tayo makasalanan pa. Ibig sabihin, nung hindi ka kamahal-mahal, minahal ka ng Diyos. At kaya po kailangan ng pag-ibig lalo na sa ating mga relasyon kasi yung mga tao hindi talaga perfect, yung asawa mo hindi perfect yan. Kaya nga, nga mas lalong kinakailangan ng pag-ibig kasi ang pag-ibig -pag lalong umiiral yan sa mga panahong hindi nakamahal-mahal yung isang tao. At huwag kang mag kapatid, huwag din dapat ako mag-alala, lahat tayo huwag tayong mag-alala na magmahal din ng hindi ka mahal, dahil unang-una tayo po yung hindi ka mahal-mahal pero inibig ng Diyos. No? Uh, so, tandaan natin mabuti, let's love like Jesus. Ang Panginoong Iso Kristo, minhal tayo ng mga panahong hindi pa tayo kaibig-ibig. Now, ito pong principle po na ito ay apply po natin sa ating mga mga pamilya po, no? mga relatives. Now, family. In terms of family, things to let go before the end of the year eto po itong devotion na itong panalangin ko po dito ay ma-achieve natin na sa mga naikinig no, na sa mga mga pamilya na mayroong alitan, mayroong hindi pagkakaunawaan, mayroong conflict, mayroong hostility dalangin natin na gamitan ng justong devotion na to na you know maghatid ng unity, maipromote promote yung uh, pagmamahalan sa pamilya. So ano po ba yung dapat let go natin? Number one, apathy. 'Yung apathy, ito po 'yung ano eh, wala ka nang pakialam sa tao na 'yon. Hindi hindi mo siya, hindi mo na siya pinapakitaan ng pag-ibig. Uh, at the same time, wala ka na ring pakialam no kung anong maramdaman niya sa iyo. Apathy 'yung ano 'to eh. Wala ka nang concern doon sa tao na 'yon. Ah, uh, kaya mga kapatid no, kung meron kayo kung nararamdaman mo sa kapatid mo, kakilala mo, relatives mo, nanay mo, tatay mo, ah uh, hindi ho ito ang kalooban ng Diyos sa isang pamilya. Ang kalooban ng Diyos sa isang pamilya ay mapuno ng pagmamahalan. That's God's original design for families. Kaya po 'yung apathy, walang lugar 'yan para sa atin, no? Minsan kasi ah uh, tayo ng masama. Um pwedeng nasaktan tayo. Tapos, eh, ayun, hindi na lang natin pinansin. awala uh, wala na lang tayong pakialam doon sa tao na yun. Bahala ka na kung mangyari sa buhay mo. I don't care. Apathy po ang tawag doon. We have to let go of that. Kasi bilang mga Kristiyano na sumusunod sa Panginoong Kristo, meron tayong responsibilidad na mahalin yung ating, you know, membro ng pamilya. Meron din tayong responsibilidad sa harapan ng Diyos na mailapit yon yung tao na yon sa Diyos. Now, kaya kahit ginamang ka ng masama, dapat eh, gawan mo pa rin ng, ng mabuti yung tao na yon. Kung kapatid mo siya, o magulang mo, or anak mo. Hindi tayo nagiging apathetic dun sa tao na yon. So, that's number one. Oh. No? Number two po, hatred. Nakakalungkot lang isipin, no? Kung titingnan mo, merong madaming mga mag-asawa na nagsimula sa pagmamahalan. No? Sweet no sweet, mahal na mahal nila yung isa't isa pero nauuwi pa rin sa paghihiwalayan at yung galit at ay, at yung, yung pag-ibig nila at concern at kaswitan sa isa't isa napalitan lahat ng galit puot no sa isa't isa hindi lamang po sa relasyon niya na mag-asawa nangyayari po yan sa mga magkakapatid lumaki kayong sama-sama magkakalaro nagkakatuwaan pero nung mga nag nag adult na kayo tumanda na kayo doon pa kayo nagkaroon ng uh, hatred yung galit matinding puot at galit sa isa't isa So sana po ano kung meron man tayong ganitong pakaramdam towards our family uh, members or members of the family pwedeng long rel long distance relatives long distance uh, malayong kang mag-anak uh, this is this is one of the things na kailangan na nating i let go no bilang alang-alang sa ating pagsunod sa Panginoon eh isang tabi na natin yung hatred yung galit sa mga taong nakasakit sa atin or na, nagkaroon tayo ng conflict with that person number three po bitterness eto naman yung ano eh feeling of resentment yung ay mo nakikita yung tao na yun pag nakikita ka, pag nakikita mo na baba trip ka kasi marahil no nagawang ka rin ng pagkakamali ah uh, pwedeng pwedeng sinisisi mo yung tao na yon pwedeng magulang mo no sinisisi mo kasi hindi ka pinag-aral o kaya meron siyang favorite ikaw hindi ka favorite no ah uh, pwedeng ka or whatever na mga reasons kung anumang situation yung pinagdaanan mo together with that person meron kang meron kang away, pwedeng kapatid mo yan, tito, tita mo. Pero every time you see that person, meron kang bitterness. Ayon mo siyang nakikita sa reunion. Ayon mo siyang nakikita pag Pasko, pag nakikita-kita kayo. Let go of that. Hindi yan nakakabuti sa'yo. Hindi rin nakakabuti yan sa mental health mo. At higit sa lahat, hindi yan nakakabuti sa iyong relasyon sa Diyos. No, when you follow the Lord Jesus Christ, pati yung bitterness is you know, surrender rin sa Kanya. Now, Hatred, apathy. Now, bakit natin kailangan is isang tabi lahat ng ito? Bakit kailangan nating ma-overcome? Bakit natin kailangan i-let go tong mga bagay na to? Simple lang po. Kristiyano ko eh. Tagasunod ka ng Panginoong Isa Kristo eh. Consider it a privilege na alang-alang sa yung pagsunod sa Panginoong Isa Kristo. You have to give up. You have to surrender this attitude, no? Apathy, hatred, and bitterness. Para Mag, mag, magsimula ka na na you know, humakbang patungo sa restoration or healing. Kaya yung, yung pamilya natin, dapat ang nangyayari yan yung disenyo ng Diyos eh. At marahil ikaw yung gagamitin ng Diyos para magkaroon ng unity or pagkakaayos-ayos sa iyong pamilya. Remember to love like Jesus. Minsan kasi, pag tinignan mo talaga yung Bible, ang daming demands sa iyo, ang daming hinihingi sa iyo requirements sa iyo yung Biblia na ah uh, talagang napakahirap kagaya ng magmahal ng hindi kamahal mahal Pero tandaan natin, kaya ka nga Kristiyano eh. Kaya ka nga tagasunod ni Kristo eh. You will do something extraordinary. Something na talagang nagmumula sa Panginoong Iso Kristo. Love like Jesus. Now, ilang application lamang po mula sa uh, pinag-aaralan natin na no? Number one, replace apathy with concern. Kung meron kang resentment, meron kang, yung, yung wala ka ng pakilam sa tao na yon, simulan mo maging concern muli. Marahil parents mo yan, or kapatid, or uh, pinsan, or tito-tita, no? Simulan mo ulit magpakita ng concern. Hindi na alang-alang sa iyo eh. Alang-alang sa Panginoong Kristo na sinusunod natin, na pinaparangalan natin. At alang-alang na rin doon sa tao na yun na gusto nating mailapit pa sa ating Panginoong Iso Kristo. Replace apathy with concern. Simula mong gawa ng kabutihan. Yun naman ang tinuturo din ng Panginoon. Eh. Pag binatukan ka ng tinapay, batuhin, ay, binatukan ng bato, batuhin mo ng tinapay. Pag sinampal ka sa kabila, balik pa, i-offer mo pa yung kabila. That is uh, being Christ-like. Pagiging katulad ng ating Panginoong Iso Kristo. Number two po, replace anger with love may galit ka ba sa isang tao, now is the time na palitan mo na yan ng pag-ibig. Napakahirap, no? I understand, I know what you feel kung ito yung nararamdaman mo na galit ka sa tao na yon pero gusto mong palitan niya. <laughs> pero alang, alang sa sa Panginoon Yeso Kristo, kailangan mong palitan yung galit ng pag-ibig. Uh, pero alam niyo po, masasabi ko lang yan, worth it po yan. Unang-una, napapalapit ka sa Panginoong Isa Kristo kasi nararamdaman mo yung nararamdaman niya. No? Uh, nararamdam kasi ang, ang Diyos ay pag-ibig. At sa tuwing tayo umiibig, uh, nararamdaman natin yung nararamdaman ng Diyos. Lalo-lalo na pag minamahal natin yung taong hindi ka mahal-mahal. Bakit natin nararamdaman ng Diyos? Eh kasi yun ang pakaramdam ng Diyos sa'yo eh. <laughs> Di ba? Yun ang pakaramdam ng Diyos sa akin. Uh, hindi ako kamahal-mahal pero minahal ako ng Diyos. Uh, kaya pag nagmahal tayo ng hindi ka mahal mahal nasasabi natin sa sarili natin, ah, ganito pala ako, minahal ng Diyos, no? Uh, napapalitan yung galit ng pag-ibig. And by the way, ang, ang, ang sabi sa Biblia, yung puot ng Diyos na nanatili sa atin kung wala tayo kay Kristo. Kaya pag humarap tayo sa Diyos, apart from the Lord Jesus Christ, ang dadanasin natin yung judgment, yung puot ng Diyos. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, sinugo niya ang Panginoong Iso Kristo. Si Kristo yung sumalo ng puot at galit at hustisya at judgment ng Diyos. Isipin niyo po yan, sinalo lahat ng Panginoong Iso Kristo yun doon sa krus. Para yung galit at puot sa iyo ng Diyos, nalipat kay Kristo at ang naiwan yung pag-ibig niya sa atin yung pag-ibig niya kay Kristo na talagang mahal na mahal niya si Kristo na ilipat sa iyo, na ilipat sa atin, no? Ah, uh, ganun yung nangyari doon sa krus. eh. ah uh, yung yung kaparusahan na punta kay Jesus, yung pag-ibig tayo ang dumanas. Ah, uh, yun yung yun yung kabutihan, yun yung mayamang biyaya ng Diyos about isa sa atin. Napawi yung anger, yung galit ng Diyos doon sa krus, Napalitan ng pag-ibig dahil sa ginawa ng Panginoong Iso Kristo. Number three po, replace bitterness with forgiveness. M hindi mo ma hindi mo maiiwasan yung bitterness hanggat ano eh. Mananatili kang bitter hanggat hindi ka nagpapatawad, no? You really have to forgive. Ah, uh, yung forgiveness kasi hindi mo pinapalay ano yun eh. Pinapalaya mo yung sarili mo sa pagkaalipin ng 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 bitterness ng galit, ng poot, no? So, when you forgive, you're setting yourself free. Ikaw na rin ang gagaan ng buhay, gagaan ng kalooban mo. Huwag kang papayag na yung taong nakagawa ng mali sa'yo, marahil membro ng pamilya mo, no? Na natutulog na sila ng mahingbing, tapos ikaw galit pa, no? Inaalala mo pa rin yung ginawa nilang mali sa'yo. You have to replace bitterness with forgiveness. Patawarin mo na, no? Alang-alang sa iyong pagsunod sa Panginoong Iso Kristo, alang-alang sa taong nakasakit sa iyo, at alang-alang na rin sa iyong sarili na ikaw pa yung nahihirapan. Uh, ang himbing-himbing na ng tulog nung nas nakasakit sa iyo, ikaw, naiinis ka pa rin na no? or naiisip mo pa rin siya, masama pa rin loob mo. So, replace bitterness with forgiveness. Para naman po sa ating discussion, why should Jesus be the standard of our love? Bakit si Yeso Kristo yung standard natin ng pag-ibig? Sa panahong nahihirapan tayong umibig, sa mga panahong ah, talagang ayong mahalin yung tao na yon, bakit babalik at babalik ka pa rin sa Panginoong Yeso Kristo? Na siya yung standard ng pag-ibig. So, discuss po natin yan sa ating mga discussion groups. At para naman po sa ating panalangin, Lord God, it is difficult to love the unlovable. Kasapin natin si Lord, no? Lord, I know what you feel. Uh, hindi pala natin alam yung feeling ng Diyos eh. Mas matindi yung feeling ng Diyos. Uh, pero at least we have an idea. Hindi tayo kamahal-mahal pero inibig tayo ng Diyos. Yet you have loved me. You never stop loving me even though I continually sin against you. Salamat Lord God sa biyaya niyong ito. Your love has become the reason I can also love others even the most unlovable members of my family forgive me lord whenever i fail to love please help me to love like jesus i pray this in jesus name dalangin talaga natin sa panginoon lord turuan niyo po ako at turuan niyo po ako na umibig katulad ng pag-ibig ng panginoon jesus Salamat po sa ating katuwang dito sa devotion natin. No? Special thanks to Janet M. Pagpalain ka ng ating Panginoon, kapatid. At uh, kung meron po kayo natutunan sa devotion na ito, ipalam niyo po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow 5 a.m. dito sa ating daily devotion.